Yan guys, ito yung nakuha namin. Halika na, halika na. Oh. Yan na, dami na. Diyan na muna yan. Tignan mo yung may sira. Pag walang sira, kunin mo ha. Oh. Tingin. Wala po lahat. So yun guys, papunta kami doon sa Cebu. Bale mag ano kami, nangunguha ng gulay. Dito na kami sa may Taji. Hi guys! Pupunta tayo sa mga gulay-gulay, sa napakaraming gulay. Andiyan ang mga kasama natin. Meron pa doon sa lab. Yan guys. Kumakatay ka na pigil-pigil sa sulat. Ha? Papa, nakadating na sila dati doon. Hi guys! Yes! Bakit? Ten, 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 ten. Hi! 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 Kanyang sa impos? Oo. Welcome to Cebu guys! Yan. So yun guys, mag-harvest kami ng gulay. Dito kami sa Cebu. Tingnan nyo naman guys, oh, yung tanim nila na kamote. Alagang alaga. Oh. Tapos dito sa kapila beans. Kuha kami ng kuwan. Ano ba yun? Kamatis. Lalagyan kami guys. Ha? Sabay ka, Michael? Ha? Ikam? May bagbakang ikuha ng tatay ko, mandi na po. Pipino. Guys, pipino. Berlubang yung bagong mo dre? Oo, preso ka natin sa hindi naman yung narbin sa Babasitin. No. hindi na kita ko Papa, ngaling-ngaling niya chinelas to. Madunay. Kamatis guys, kamatis. May nga po yan eh. Matintin nagpagkatid doon. Christmas na lumang Buras ka na. Ha? Kuha ka yung kuha. Ito? Opo. Tingnan mo yung walang sira.
Meron to. Ha? Pagburas ka. Kami wala kukuha. Pwede to, tito? Opo, basta walang sira. Pwede to? Ilagay o muna. Baliktad mo nga to. Ganyan na, ganyan na. Pero dito kutis ko to ay. Bagay man ate kamates, makapakinis ko nito. Kutis. Bata, nagdakkan. Oy, Kawan ti ara ka, yung sarap na bigatan. Nagbigay sa akin yung tay. May tato, sagpawan ti ko ah. Kamatis mo lang, di ba magtay? Yung Vans? Vans! May tato, sagpawan ti kamatis. Di ba basit mo lang, di ba basit nga? Di ba basit nga kamatis? Di kas... Gimirmiritais. yan guys, ito yung nakuha namin. Halika na, halika na. Oh. Yan na, dami na. Diyan na muna yan. Tignan mo yung may sira pag walang sira. Kunin mo ha. Oh. Tingin. Wala po lahat ng Oh, diyan na muna. Marami na to. Halika na, halika na. Yay. Eh, dito, dito. Guys, kamatis. Sabi ko, may kwan dyan. Ang katamadaan. Patingin, dami mo nakpanak ha. Ito lang po yung kapsiya gaya mo kalong na. Ay. Habang bahay-bahay ito Dami nilang mga tanim dito guys. Oh. May marami pa silang mga space dito. Hello guys. Pipino. Aray! Pagod diba? Pagod ka na rin, Pat? Lagay mo na dito. Yan, nakuha mo. Gusto mo? Ayan, bigay mo kay Mama Gar dyan. Kamote guys, o kamote. Beans. Sari-sari. Kita nyo hindi ada bukin na kanan mo pa. Basta nga makita yung yung customer ka nga nakutong natin lo. Pero siya kan kami lang kami. Ar-ar. Dapat kita tunggala, manalak na. Gimi nagarap ko na yung beans kanun ta ko yan. Sa tempo is tuwat sulanon abulat. Lawat ka sulano. Andi harod ito is nuhut ko yan ay barata. Ito is nuhut ko mirilin. Yahid imbat.